Welcome sa Tagalog Manhua Cup. Ilang sandali pa ay makikitang ipinaliwanag ng guild leader kay Zhang Zuan kung ano ang nangyari. Hindi naman makapaniwala dito si Zhang Zuan. Nag-take lang daw siya ng exam upang maging physician ngunit siya raw ay naging guild leader. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan na ngayong siya raw ay isa ng guild leader, qualified na raw ba siyang makabili ng mga herbs na kailangan niya. Hindi naman makapaniwala ang dating guild leader dito. At sinabi niya na oo, maaari daw na mabili ni Zhang Zuan ang iba doon ngunit ang ibang herbs daw na kailangan nito ay napaka-toxic kagaya ng Golden Leaf Tender at iba pa. Maaari mo lang daw yung makuha sa Poison Hall. Nagulat naman si Zhang Zuan nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na aabutin daw ng limang araw ang round trip papuntang Poison Hall mula rito at aabutin daw ng kalahating buwan upang makolekta ang mga herbs na kailangan niya. At sinabi ni Zhang Zuan sa guild leader na sa ngayon e bibilhin niya raw muna kung ano ang available. Hahanapan na lang daw nila ng paraan yung iba at sumang-ayon naman dito ang guild leader. Maya-maya pa ay tinanong ni Zhang Zuan kung magkano daw ba ang total ng herbs na kukunin niya. Sumagot naman ang guild leader na ang total daw ay 14 million gold. Na siya namang ikinagulantang ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay mangiyak iyak na binigay ni Zhang Zuan ang pera at sinabi naman ng guild leader na maaari niya na raw itong bitawan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na sa ngayon ay may mahalaga pa raw siyang gagawin kaya aalis na raw muna siya. Sa ngayon e panghahawakan niya raw muna ang title na Guild Leader ngunit si Physician Mohong pa rin daw ang ipahahandle niya sa Guild. Sinabi naman ng isa na bago raw umalis si Zhang Zuan e gusto niya raw munang itanong kung naipasa daw ba nito ang panghuling tanong. Sumagot naman si Zhang Zuan na sinabi lang daw sa kanya na ibibigay daw ang sagot pagkalipas ng sampung araw. Sinabi naman ng guild leader na mukhang hindi raw pala talaga nila alam ang tamang sagot kaya mukhang ire-report pa raw nila ito sa higher department. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Zhang Zuan at hindi naman makapaniwala ang dalawa na hindi kinuha ng lubos ni Zhang Zuan ang guild leader position sa halip sa kanila pa rin daw nito iniwan ang responsibilidad. At lumipat ang eksena sa Nations Alliance kung saan nagre-report ang tauhan sa kanilang leader na gusto raw makipagkita ng guild leader ng higher department ng Physician Guild na si Guild Leader Ming at si Physician Hong sa kanya. Sinabi naman ng leader sa dalawa na ang ibig daw ba nilang sabihin e nakahanap na sila ng paraan upang mailigtas ang kanyang anak. Sinabi naman ni Guild Leader Meng na hindi rin daw nila alam kung gagana daw ba ang method na pinaplano nila ngunit susubukan daw nila ito. Nagalit naman dito ang leader at sinabing ano raw ba ang tingin nila sa buhay ng kanyang anak, isang tool para sa kanilang experiment. Yumuko naman ang dalawa at sinabi ni Guild Leader Meng na hindi raw ganoon. Sana makinig daw muna ito sa kanila bago gumawa ng desisyon. At kung ayaw daw nitong mag para sa buhay ng kanyang anak e eh titigil na raw sila rito. Kaya pinagsalita sila ng leader. Sinabi naman ni Guild Leader Meng na ang sakit daw na mayroon ang kanyang anak ay talaga rong walang lunas. Ngunit ngayon lang daw eh may natanggap silang lunas mula sa isang maliit na kingdom at umaasa daw sila na masusubukan nila ito. Marahil nagtatakaraw ang leader kung paano magiging totoo ang lunas na mula sa isang maliit na kingdom at wala rong matibay na reference tungkol dito ngunit mayroon dong isang tao mula sa kingdom na ito na ng isang oras sa Wall of Dilemma at nasagot daw nito ang lahat ng labinsyam na katanungan doon at ito raw ay nakapagbigay ng perfect solution. Nagulat naman ang leader ng marinig ito at nagtanong kung sigurado daw ba sila dito. Sinabi naman ni Guild Leader Meng na oo at ang ibinigay daw nitong solusyon sa sakit ng anak ng leader ay isang method na bago at unique. Hindi pa raw sila nakakita ng ganito noon. Kaya binabalak raw nila itong subukan sa anak ng leader at kapag ito raw ay gumana e eh siguradong makaka-recover daw ang anak nito. At patuloy nga itong pinaliwanag ni Guild Leader Meng. Kaya sinabi ng leader na kung ganoon eh kahit ang method daw na ito ay hindi magamot ang kanyang anak eh mas mabuti na raw ito kaysa sa panuuring mamatay ang anak niya at pumayag na ito. Ilang sandali pa ay pumasok na sila sa loob at humingi ng pahintulot si Guild Leader Meng sa anak ng leader. At pumayag naman ito. Maya-maya pa ay naglabas ng matinding aura si Guild Leader Meng. Inangat niya ang anak ng guild leader gamit ito at sinunod ang proseso na binigay ni Zhang Zuan. Ilang sandali pa ay nag-infuse siya ng aura sa buong katawan ng anak ng leader na siya namang pinag-alala ng leader. Maya-maya pa ay ginamit ni guild leader Ming ang recall at ginamit ang return. At makikitang bumagsak na sa sahig ang anak ng leader. Napatanong naman ang leader kung gumana daw ba ito at sinabi naman ni guild leader Ming na hindi niya pa raw alam. Maya-maya pa ay makikitang gumalaw ang babae at ito ay tumalon na siya namang ikinagulat ng lahat. At napasigaw ang leader. Ngayon ay makikitang nag-infuse ng aura ang babae sa kanyang kamay at sumuntok ito sa sahig. Napatanong naman ang leader kung nag-hallucinate -ha lang daw ba siya at napasabi sa kanyang isip na ang pangalawang anak niya raw na babae, nung pinanganak daw ito e eh, ang mga muscles daw nito ay walang lakas. Kaya hindi raw ito makapaglakad at dinapuan ng iba't ibang sakit. nag na raw siya ng lahat ng uri ng mga physicians sa buong mundo ngunit wala raw nakapagbigay ng solution kahit na isa. At ang akala niya raw e eh, ganoon din ang mangyayari ngayon ngunit hindi niya raw inaasahan na makaka-recover ito. Ngunit hindi raw ba dapat ang pag-recover nito ay dahan-dahan lang kaya bakit ang bilis daw nitong naka-recover at ngayon ay tumatalon na ito ng mataas at nagbabasag ng semento. Maya-maya pa ay tinanong niya ang anak niya kung ayos na raw ba ito. Sumagot naman ang babae na sa tingin niya raw e naka-full recover na raw siya. At pinakita niya sa tatay niya ang pagpadyak niya sa sahig. Kinuha niya ang parte ng sahig na binazag niya at dinurog ito. Tinanong naman ng leader si guild leader Meng kung anong kingdom daw ba ang nakaprodos ng lunas na ito gusto niya rong magpasalamat ng personal. Sinabi naman ni Guild Leader Meng na ito raw ay nagmula sa maliit na kingdom na sakop ng Zuan Yuan Kingdom. Sinabi naman ng babae na gusto niya rin dong sumama doon at magpasalamat sumang Sumangayon naman dito ang leader at sinabing magbihis daw ito at pupunta sila doon ngayon. Sa kabilang dako naman ay makikitang nagbihis si Zhang Zuan bilang Master Yang at naalala nito ang sinabi ng guild leader tungkol sa Master Jiang ng herbalist Guild. Ngunit kung pupunta raw siya doon at makipag ng direct kay Master Jiang Shu e eh siguradong maiexpose daw siya dahil sa dami ng mga elite na nandoon kaya naisip niyang makipag-meet muna kay Master Liu at sa iba bago yon. At pumunta na nga siya sa inupahang mansyon ni Siyang para sa kanya. At makikitang niyakap ni Siyang ang paa niya. At sinabing na miss niya raw ng husto si Master Yang ngunit winakli lang ito ni Zhang Zuan at nagtanong kung nasaan daw ba ang mga mag-aaral ni Zhang Zuan. At sasabihin na sana ito ni Master Liu ngunit biglang dumating si Taba at sinabi niya kay Master Liu na na-injured daw si Zhaoya at nakiusap na gamutin niya raw ito. Napatanong naman si Master Liu kung ano raw ba ang nangyari. Sinabi naman ni Taba na in-injured daw ito ng isang evil woman kaya sana e gamutin niya raw ito. Maya-maya pa ay ibinabana ni Taba si Jowia at napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na nawala lang daw siya saglit at ganito na ang nangyari. Sinabi naman ni Master Liu na mukhang na-shock lang daw ang aura nito at mukhang hindi naman daw ito ganoon kaseryoso. Magpahinga lang daw ito ng kalahating buwan at gagaling na ito. Nagulat naman si Zing Yang nang marinig ito at sinabing hindi raw maaari iyon dahil ang competition daw ay gaganapin na tatlong araw mula ngayon. Sinabi naman ni Master Liu na teka lang emit daw muna nila ang kanilang principal na si Master Yang na siya namang ipinagtaka ng mga mag-aaral. Maya-maya pa ay makikitang nagbigay galang ang mga mag-aaral kay Master Yang. Sinabi naman ni Zhang Zuan na bakit hindi raw nila sabihin sa kanya kung ano ang nangyari. Sasagot na sana si Liu Yang ngunit biglang sumabat si Taba at ipinaliwanag kung ano ang nangyari. At napagalaman nga ni Zhang Zuan na nakipag-away ang mga mag-aaral dahil ininsalto ang kanilang guro. Maya-maya pa ay tumawa ito at pinuri ang mga mag-aaral at sinabing ngunit ang ma-injure daw dahil sa pag-punish nila sa nang insulto sa kanilang guro ay nakakahiya. Sinabi naman ni Zingyang Yang na nag-training naman daw ng husto si Zhao Ya sa dyang napakalakas lang daw talaga ng combat skills ng nakalaban nito. Napaisip naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Maya maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan kay Zhao Ya na hayaan daw siya nitong tingnan ang mga sugat nito. Ilang sandali pa ay hinawakan ni Zhang Zuan ang kamay ni Zhao at nag-release ito ng aura. Nagulat naman dito si Zhao at napasabi sa kanyang isip na ang principal daw ay kasing lakas ng nasa alamat. Sa simpleng move lang daw nito e eh, hindi lang daw siya nag-recover na agitate pa ang training niya na nagtutulak sa kanya upang e-overcome ang kanyang limit at maging si Master Liu ay nagulat din sa kanyang nasaksihan at napasabi sa kanyang isip na kahit hindi raw ganoon kalala ang kondisyon ni Zhao ngayon e aabutin daw ito ng at least 10 to 15 days bago tuluyang makarecover ngunit na puwersa daw itong pagalingin ni Master Yang gamit lang ang kanyang aura. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na buti na lang daw at hindi ganoon kaseryoso ang injury ni Zhao Ya kaya ginamit niya lang daw ang Heavenly Aura upang mapagaling ito. Maya maya pa ay nagpasalamat ang mga mag-aaral kay Master Yang at napasabi naman si Zing Yang sa kanyang isip na napaka-impressive daw ng principal. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung ano raw ba ang ibig sabihin nila na competition tatlong araw mula ngayon at pinaliwanag naman ito ng mga mag-aaral. Sinabi naman ni Zhang Zuan na dahil sa nag-take down ng 2 star exam ang kanilang guro e matagal-tagal pa raw ito bago makabalik kaya sa ngayon ay tuturuan niya raw sila ng ilang combat skills. Sumang-ayon naman dito si Zhao at sinabi naman ni Zhang Zuan na dahil sa nagpa-practice na raw si Zhao sa paggamit ng espada mula nung ito ay bata pa e tuturuan niya raw ito ng ilang mga sword skills. Sinabi pa ni Zhang Zuan na ang sword skills daw na ituturo niya ay medyo intense at dahil sa kaka-recover lang daw ni Zhao Ya e eh magpahinga na lang daw muna ito ngayon at bukas niya na lang daw ito ituturo. Maaari na raw silang umalis ngayon at inutusan ni Zhang Zuan si Siyang na papuntahin daw nito dito si Master Jiang Shu, gusto niya raw itong mamit at sumang-ayon naman dito si Siyang. Makalipas ang ilang sandali ay dumating na si Master Zhang Shu. Sinabi naman ni Zhang Zuan dito na kailangan niya raw ng dalawang uri ng herbs at ito raw ay ang Golden Leaf Tender at ang Nine Bugs Flower. Sinabi naman ni Master Jiang Shu na may dala raw siya rito. At ibinigay na nga ito ni Master Jiang Shu kay Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na tumatanggap daw siya ng mga mag-aaral through Fate at Destiny kaya hindi niya raw ito matatanggap ng libre. Kaya sabihin daw ni Master Jiang Shu kung magkano ito. Sinabi naman ni Master Jiang Shu na ang dalawang herbs daw na ito ay kinuha niya mula sa Medicine King at ang mga ito ay isang daang taong gulang ang edad kaya ang mga ito raw ay nagkakahalaga ng 20 milyong golds. Napaso ka naman ng dugo si Zhang Zuan nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na kahit siya raw ay hindi nagkakahalaga ng ganoon kamahal, Anong mga herbs daw ba ito bakit ang mahal nito? Maya maya pa ay umubo si Zhang Zuan at sinabing ang pera daw ay hindi necessity. Gaya daw ng sinasabi ng mga physician, ang pag-iisip daw ng pera ay makakasama sa iyong kalusugan hindi naman makapaniwala si Master Jiang Shu rito at napasabi sa kanyang isip na ayaw niya na raw pagbayarin si Master Yang ngunit nagpupumilit daw ito tapos ngayon na sinabi niya na ang presyo e eh sasabihin daw nito na ang pera ay hindi makakabuti sa iyong kalusugan. Kung ganoon ano raw ba ang dapat niyang gawin? Sinabi naman ni Zhang Zuan na ano raw ba kaya kung ganito na lang? Sa ngayon daw ay magpahinga na muna si Master Jiang Shu at maghahanap siya ng paraan upang ito ay makapag-breakthrough at yun daw ang magsisilbing bayad niya na siya namang ikinagulat ni Master Jiang Shu. At siya ay nagpasalamat. Sinabi naman ni Zhang Zuan na may aasikasohin pa raw siya kaya maaari na rong umalis si Master Jiang Shu. Maya-maya pa ay inutusan ni Zhang Zuan si Siyang na sabihin daw nito sa mga mag-aaral na aalis siya at babalik na lang siya rito bukas. Sumang-ayon naman dito si Siyang. Maya-maya pa ay makikitang bumalik na si Zhang Zuan sa Chanwo Academy. At nakasalubong niya si Meng Tao. Sinabi naman ni Meng Tao na mabuti raw at nandito na si Teacher Liu at nakiusap na tulungan daw nito ang senior niya dahil na injury daw ito. Nagtaka naman si Zhang Zuan nang marinig ito. Kanina daw e eh si Zhao Ya ang na-injured at ngayon naman ay si Mozuking bakit ayaw daw siyang pagpahingahin ng mga mag-aaral na ito. Maya-maya pa ay makikitang hinawakan ni Zhang Zuan ang palso ni Mozuking at may lumabas na libro. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na buti na lang daw at hindi ganoon kaseryoso ang injury ni Mozuking. Maya-maya pa ay kumuha siya ng silver needle at tinusok ito sa kamay ni Mozuking na siya namang ikinagulat nito. Kahit ang tatay niya raw ay hirap na gawin ang teknik na ito ngunit bakit tila napakadali lang daw nito para kay Teacher Leo. Maya-maya pa ay nagpasalamat si muzuking at humingi ng tawad sa trouble na nasanhi niya. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung ano raw ba ang nangyari. Sinabi naman ni Mozuking na wala naman daw, sadyang napuwersa niya lang daw ang sarili niya sa paggamit ng combat skills na hindi niya pa masyadong kabisado. Kaya salamat daw sa pag-aalala. Sinabi naman ni Zhang Zuan na mabuti naman kung ganoon. At inutusan niya ang dalawa na umalis na ngunit bago daw yon e papuntahin daw muna nila rito si Luchong. Ngunit nakiusap si Mozuking na sana ay maturuan daw siya ng ilang mga combat skills ni Teacher Liu. Nagtaka naman si Zhang Zuan dito at nagtanong kung anong combat skills daw ba ang gusto nitong matutunan. Sinabi naman ni Mozuking na magaling na raw siya pagdating sa mga daggers mula nung siya ay bata pa kaya nagtataka raw siya kung maaari daw ba siyang maturuan ni Teacher Liu ng ilang mga dagger skills hindi naman makapaniwala si Zhang Zuan nang marinig ito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na sa ngayon ay umalis na lang daw muna sila at eko consider niya raw na turuan si Muzuking bukas. Sa ngayon ay papuntahin daw muna nila si Lu Chong dito at sumang-ayon naman ang dalawa. Ilang sandali pa ay nagulat si Lu Chong nang inutusan siya ni Zhang Zuan na maghubad ng damit ipinaliwanag naman ito ni Zhang Zuan kaya sumunod na rin si Lu Chong. At napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ang mga bata daw ngayon ay mga mature na sa murang edad pa lang. Ano raw ba ang iniisip nito na gagawin niya? Maya-maya pa ay makikitang huhubo rin na ni Lu Chong ang short niya na siya namang ikinagulat ni Zhang Zuan at napatanong na ano raw ba ang gagawin nito. Sumagot naman si Lu Chong na ang akala niya raw eh huhubarin lahat. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi hindi raw kasama ang short. Maya maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan na kapag hindi raw ito matiis ni Lu Chong eh maaari daw itong mamatay ngunit kung magawa niya naman daw itong labanan eh maaari daw itong mag-improve ng husto. Sinabi naman ni Lu Chong na naiintindihan niya raw. Maya-maya pa ay nilagyan ni Zhang Zuan ng dilaw na aura ang silver needle at ibinato ito kay Lu Chong at makikitang tumama ito sa ilalim ng pusod ni Lu Chong. At mula rito ay nag-transfer si Zhang Zuan ng aura. At ngayon ay makikitang nababalot na ng dilaw na aura si Lu Chong. At nagsimula na itong makaramdam ng pananakit ng katawan. Ngunit nilabanan niya ito at ilang sandali pa ay hindi siya makapaniwala na naabot niya na ang Vital Break Realm. Sinabi naman ni Zhang Zuan na wag daw muna itong gumalaw dahil hindi pa sila tapos at makikitang ang nag-infuse na naman si Zhang Zuan ng aura ngunit sa pagkakataong ito, ito ay kulay asol at makikitang inihalo ni Zhang Zuan ang mga herbs dito. Nagulat naman si Luchong nang makita ito at napasabi sa kanyang isip na ito raw ba ang tinutukoy ni Teacher Liu na medicine upang e-practice ang toxic body. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ngayon palang daw magsisimula ang tunay na sakit kaya tiisin daw ito ni Luchong. At nagpakawala na nga si Zhang Zuan ng ilang mga silver needle at ito ay tumama sa iba't ibang parte ng katawan ni Luchong at makikitang ang napaugal si Luchong sa sakit. Maya-maya pa ay tila mawawalan na ito ng malay at makikitang naalala niya ang isang pangyayari mula sa kanyang nakaraan. Makikitang nakatayo siya sa isang wasak na silid at napaiyak nang makita ang sinapit ng kanyang pamilya. At napasabi si Luchong na hindi raw siya maaaring mawalan ng malay ngayon at makikitang nilabanan ito ni Lu Chong at nagsabing ito raw ay para sa kanyang ama at ina, mga kapatid na lalaki at babae, at sa isandaan at tatlumpot pito na member ng kanilang pamilya. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ang akala niya raw ay mawawalan na ng malay si Lu Chong at hindi niya raw inaasahan na ginamit daw nito ang kanyang will at ilang taong ginugol niya sa pagsasanay. Ang willpower daw na ito ay beyond sa kanyang imagination. At sinabi ni Zhang Zuan na ang poisonous medicine daw na ito ay tatagal ng isang gabi at ang sakit daw na nararamdaman nito ay tatagal din ng isang gabi kaya manatili daw itong buhay, at mare-realize daw ni Lu Chong na worth it ang ginawa niyang paghihirap. Maya-maya pa ay lumabas na si Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na nasa kay Luchong na raw nakasalalay ang lahat kung makakasurvive daw ba ito o hindi. Sa ngayon daw tuturuan niya na si Zhao Ya at Muzuking ng blade at sword skills. Ngunit bago yon e eh maghahanap daw muna siya ng lugar kung saan maaari siyang makapag-practice ng kaunti. At ngayon ay makikita si Zhang Zuan sa gitna ng kagubatan at may dala itong espada at sinabi niya na maswerte daw at nakakolekta siya ng sapat na mga combat skills mula sa library ng Chanwo Academy. Ngayon daw ay titingnan niya kung magagawa niya itong Heavenly Sword Skill. Maya-maya pa ay kinorek ni Zhang Zuan ang mga data na naggather niya. Ilang sandali pa ay ginamit niya ito sa espadang hawak niya at napasabing ito raw ay quick and agile, parang ahas, parang charm. Maya-maya pa ay nag siya ng isang beses at makikitang naputol ang mga puno na malapit sa kanya. Na siya namang ikinagulat ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay dagger skills naman ang sinubukan niya. At ngayon ay makikitang nahati ang bato at puno na tinamaan nito. At napasabi si Zhang Zuan na mukhang kailangan niya raw munang isimplify ang mga skills na ito bago niya ituro kay Muzuking at Jiaoya. Maya-maya pa ay nagulat si Zhang Zuan nang makita ang pinsalang nagawa niya at napasabing mukhang kailangan niya na rong umalis dito at maghanap ng bagong lugar baka may makakita raw sa kanya dito at pagbayarin pa siya. At lumipat na nga si Zhang Zuan sa ibang lugar. Maya-maya pa ay kinumpile niya ang mga skills na nakolekt niya sa library ng Chanwo Academy at natuwa siya dahil nakabuo daw siya ng isang perfect na Grandmaster Realm Heaven's Path Divine Art. Maya-maya pa ay kinultivate na ito ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagtaka siya sa kanyang nakita ngunit na pagtanto niya na ito raw pala ay ang convergence of spiritual energy. Ang unang pitong cultivation realms daw ay hindi nangangailangan ng maraming spiritual energy sa acupoint opening realm daw ay ma-open mo lang ang mga acupoints upang tumaas ang iyong lakas. Sa profound connection realm naman ay ma-open mo ang iyong mga meridians at ang cauldron strength realm naman ay ang pag-cultivate sa physical body. Habang sa grandmaster realm naman daw ay ang pag-store ng true chi at pag-accumulate ng spiritual energy habang ang Danchan of the Grandmaster Realm naman ay parang pond kung saan nakastore ang spiritual energy. At kapag nagpatuloy daw siyang mag sa ganitong pace e mukhang aabutin pa raw ng tatlo hanggang limang buwan bago niya maabot ang pinnacle ng Grandmaster Realm. Ngunit di bale na lang daw pupunta na lang siya sa Alchemist Guild Bukas. At lumipat ang eksena sa bahay ni Muzuking. Natuwa namang ibinalita ng tatay ni Muzuking na ligtas na raw ito, na siya namang pinagtaka ni Muzuking. Sinabi pa ni Alchemist mo na ang ilang taon daw na pagkonsume ni Muzuking ng mga pil e nakaapekto daw sa kanyang future progress. Nung isang taon niya lang daw natuklasan ang tungkol sa bagay na ito ngunit huli na raw ang lahat. Kumonsulta daw siya sa guild leader ng Physician Guild tungkol dito ngunit wala raw itong maibigay na feasible solution. Ang akala niya raw ay wala na siyang magagawa tungkol sa kondisyon ni Muzuking ngunit mayroon dong isang incredible physician na lumitaw sa Wall of Dilemma kanina at nakapagbigay daw ito ng perfect na mga solution sa mga mahihirap na mga sakit. Sa madaling salita, ang pill poison daw na nasa katawan ni Muzuking ay maaari ng magamot pill poison. Sambit naman ni Muzuking at napasabi sa kanyang isip na ngunit ang pill poison daw na tinutukoy ng tatay niya ay ginamat na ni Teacher Liu kanina. Magsasalita na sana si Muzuking ngunit masaya at detalyadong ikanwento ni Alchemist mo ang nagawa ni Teacher Liu sa Wall of Dilemma kanina. At sinabi nito na tama na rinig niya raw ang bagong guild leader ng Physician Guild na si Teacher Liu ay isang guru ng Chanwo Academy. Tulungan daw siya ni Mozuking na hanapin ito bukas. Kaya kailangan niya raw na maghanda at humingi ng gamot doon bukas. Liu, sambit naman ni Mozuking at sinabing hindi naman ito Liu Cheng hindi raw ba. Sinabi naman ni Alchemist mo na oo tama Liu Cheng daw ang pangalan ng teacher na yon. Kilala daw ba ito ni Mozuking, bisitahin daw nila ito bukas at humingi ng tulong upang malutas ang pill poison na nasa katawan ni Muzuking. Sinabi naman ni Muzuking na hindi na raw kailangan. Tinulungan na raw siya nitong magamot ang pill poison na nasa kanyang katawan. Nagtaka naman si Alchemist mo nang marinig ito at napasabing bakit naman daw siya tutulungan nito. Sumagot naman si Muzuking na dahil iyon daw ang guru niya na siya namang ikinagulat ni Alchemist Muzuking. At lumipas ang isang araw. Ngayon ay makikitang nagbigay galang si Luchong kay Zhang Zuan. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na hindi niya raw inaasahan na magiging ganito kaganda ang katawan ni Luchong at tinanong niya ito kung kamusta na raw ba ang pakiramdam nito. Sinabi naman ni Lu Chong na pakiramdam niya raw e na sa AQ Point Opening Realm Primary Stage pa rin siya at hindi daw tumaas ang cultivation niya. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung ganoon e pumunta daw sila sa likod. May strength test pillar daw doon at sumang-ayon naman si Lu Chong. Maya maya pa ay dumating na sila sa strength test pillar at makikitang napayuko si Lu Chong habang iniisip na wala rong nagbago sa kanyang cultivation mukhang nasayang lang daw ang paghihirap niya kahapon. At makikitang aatake na si Lu Chong at napasabing ngunit kahit na anong mangyari kailangan magtiwala daw siya kay Teacher Leo. Dahil ito lang daw ang makakatulong sa kanya ngayon. At makikita nga ang impact ng atake ni Lu Chong at makikitang ang lakas nito ay umabot sa 44 na ding. Na siya namang ikinagulat nito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ang nag-improve daw kay Lu Chong ay hindi ang kanyang cultivation kundi ang kanyang physical strength. Kapag ang physical strength daw ay umabot sa isang certain level e eh may kukumpara na raw ito sa strongest true Chi. Sinasabi nga araw na ang ilang mga poison masters ay kayang durugan ang mga grandmasters nang hindi gumagamit ng true chi. Napasabi naman si Lu Chong sa kanyang isip na may duda daw siya kay Teacher Liu nung sinabi nito na tutulungan siya nitong maghiganti sa loob ng sampung araw ngunit mukhang totoo daw pala ito. Kaya lumuhad si Lu Chong at nagpasalamat. Sinabi naman ni Zhang Zuan na palagi dong tandaan ni Lu Chong na siya ang guro niya at ito raw ay mag-aaral niya. Kaya kahit ang kalaban pa raw nito ay ang emperor ng Chanwo Kingdom basta na sa tama lang daw siya e niya raw ito kahit na anong mangyari. Hindi naman makapaniwala si Lu Chong sa kanyang narinig. Mula daw nang mamatay ang parents niya, ang pakiramdam daw na umasa sa iba ay nakalimutan niya na ngunit hindi niya raw inaasahan na mararamdaman niya itong muli mula kay Teacher Liu. Maya-maya pa ay tinanong ni Zhang Zuan si Lu Chong tungkol sa bagay na yon. Sinabi naman ni Lu Chong na ang Lu family daw ng Chanwo Kingdom ay hindi prestigious clan ngunit ito raw ay malakas na clan. Nung bata pa siya ay wala daw siyang gaanong potensyal, ang umiilaw daw ng napakaliwanag sa kanilang clan ay ang kanyang ate. Naipasa daw nito ang formation mage sa edad lang na labimpito at ito raw ay naging alamat, ngunit ito rin daw pala ang simulan ng disaster. Ang ate niya raw ay talented at maganda kung kaya naman nagustuhan daw ito ng isang dandy disciple. Ngunit ni-reject daw ito ng ate niya na siya namang ikinagalit nito at ito ay naging trahedya ang lahat daw ng daan at tatlumpot pito na tao sa kanyang pamilya ay pinagpapapatay sa loob lang ng isang gabi. At kaya lang daw siya nakaligtas ay dahil sa wala siya sa bahay nila nung gabing yon. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung nagmula daw ba sa Chanwo ang family ni Lu Chong. Sumagot naman ng oo si Lu Chong at sinabing siya raw ay napakahina kaya alam niya raw na hindi siya makakatakas sa trahedyang iyon kung kaya nag snake in daw siya sa academy, nagpaka low profile at hindi nakipag-usap sa mga tao. Siyempre sa tingin daw ng kalaban na hindi siya magiging problema kaya naman nakasurvive siya magpahanggang ngayon. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ang pinakadelikadong lugar daw ay ang pinakaligtas na lugar siguro iniisip daw ng mga yon na ang kalaban ay hindi magtatago sa harap nila. Ngunit ang pangyayari daw na ito ay isang malaking balita. Ngunit wala man lang dong ginawa ang mga authorities ukol dito at tinanong ni Zhang Zuan si Lu Chong kung sino ang may gawa nito. Ngunit hindi ito sinabi ni Lu Chong at sinabing maging siya raw ay walang masyadong alam sa mga nangyari. Napamura naman dito si Zhang Zuan at nainis kung bakit daw bawala man lang ginawa ang authority ng Chanwok Kingdom ukol dito. Kaya sinabi na lang ni Zhang Zuan kay Lu Chong na mag-focus na lang daw ito sa kanyang training. At nagpaalam na si Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na okay lang daw kung hindi ito sabihin ni Lu Chong tatanungin niya na lang daw ito uli paghanda na ito. Sinabi naman ni Lu Chong sa kanyang isip na hindi naman daw sa ayaw niya itong sabihin kay Teacher Liu sadyang ayaw niya lang daw mag-dare. Malaki na raw ang naitulong nito sa kanya at ayaw niya na raw na ma-involve pa si Teacher Liu. Dahil after all ito raw ay isa lamang normal teacher dito sa academy at kapag nalaman daw ng kalaban ang tulong na binigay sa kanya ni Teacher Liu e eh siguradong mapapahamak daw ito. Kaya ang paghihiganti daw na ito ay gagawin niyang mag-isa. Pagkalipas ng ilang sandali ay ibinigay ni Zhang Zuan kay Muzuking ang saber skills. Napahanga naman si Muzuking nang makita ang nilalaman ng libro. Kaya yumoko ito at nagpasalamat at napasabi sa kanyang isip na kailangang matalo niya raw ang babaeng yon. Kailangan matulungan niya raw si Teacher Leon na ma ang reputasyon na deserve niya. Sa kabilang dako naman ay makikita ang dalawang taong nag-uusap. Nagtanong ang isa sa kasama niya kung sa tingin daw ba nito e talagang makapangyarihan si Teacher Liu gaya ng sinasabi ng iba, kaya nitong mapa-improve ang isang tao sa pamamagitan lamang ng pagbigay ng advice. Sinabi naman ng isa na kung ganoon ang sinasabi ng karamihan e baka totoo nga. At patuloy pang nag-usap ang dalawa. Maya maya pa ay nagulat sila nang makita nila si Princess Muyu. Maya maya pa ay binati ni Muyu ang isang lalaki at sinabing pumunta raw siya rito upang imit si Teacher Liu. Ilang sandali pa ay dumating si Zhang Zuan at tinanong niya si Muyu kung bakit daw ba ito pumunta rito ngunit na-realize niya na siya pala si Teacher Liu ngayon at sinabing mayroon daw ba itong kailangan sa kanya. Nagpakilala si Moyu at sinabing naghihintay daw sa labas ang tatay niya at umaasa na makikipag-meet si Teacher Liu sa kanya. Nagtaka naman si Zhang Zuan nang marinig ito at sinabing bakit naman daw siya hinahanap ng Majesty. May gagawin pa raw siya, wala raw siyang oras ngayon. Hindi naman makapaniwala ang dalawa rito at sinabi ng isa na ang taong iyon daw ay ang king ng Chanwo Kingdom. Sinabi naman ni Moyu na personal daw na pumunta ang tatay niya rito kaya sa tingin niya raw eh hindi magandang idea na i-reject e ito ni Teacher Liu. Sumagot naman si Zhang Zuan na ngunit busy daw talaga siya. Napatawa naman ang king dito. At sinabing ito raw pala si Guild Leader Liu, na solve daw nito ang labinsyam na tanong sa Wall of Dilemma na siyang naging dahilan upang mashock ang buong mundo. Kung kaya naman hinahangaan niya raw ito. Nagkataon lang daw na napadaan siya sa lugar na ito at gusto niya raw na imbitahin ang bagong guild leader sa palasyo. At gusto niya rin daw na magkaroon ng pagkakataong lumalim pa ang bond nila. Ngunit humingi lang ng tawag si Zhang Zuan at sinabing pupunta pa raw siya sa Alchemist Guild kaya wala daw siyang time ngunit salamat daw sa appreciation. Napasabi naman ang king sa kanyang isip na gaya daw ng inaasahan niya sa isang guild leader, Napaka-busy daw nito. Kaya inutusan niya na lang si Moyu na ibigay ang gift nila. At inilabas na nga ito ni Moyu. Napatanong naman ang isa sa kanyang isip kung ito raw ba ay isang spiritual stone. Maya-maya pa ay pinulot ito ni Zhang Zuan at sinabing ano naman daw ang magagawa ng stone na tulad nito. Para namang binaril sa dibdib ang king dahil sa kanyang narinig at napasabi naman ang isa sa kanyang isip na seryoso daw ba itong si Teacher Liu, paanong hindi raw nito alam ang spiritual stone. At pinaliwanag nga ni Moyo na ito ay isang rare material at makikita lamang sa mga higher ups. Kahit nga raw ang isang two-star physician ay hindi ito kayang makuha kahit gustuhin niya pa. At makikita namang inanalyze ito ni Zhang Zuan. Pinigilan naman ng King si Moyu at sinabing malamang nagbibiro lang daw ang Guild Leader. Napaka-imposible daw na hindi nito alam kung ano ang Spiritual Stone. Sinabi naman ni Zhang Zuo na oo nagbibiro lang daw siya at sinabing hindi niya raw ito matatanggap ng libre kaya ano raw ba kaya kung gamutin niya rin ang sakit ng King ng libre. Sinabi naman ng King na sa tingin niya e eh, mukhang kailangan niya raw talaga ng tulong ng Guild Leader. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan sa king na sumuntok daw ito. Nagtaka naman si Mo dito. Sinabi naman ng king na hindi raw siya ang nangangailangan ng tulong. Ano raw ba kaya kung ganito na lang kung hindi daw busy ang guild leader ngayon e eh baka maaaring pumunta raw ito sa glit sa palasyo. Sinabi naman ni Zhang Zuan na may kailangan pa raw siyang asikasohin pupunta na lang daw siya sa palasyo kapag natapos niya na ito. Sinabi naman ng king na ayos din daw kung ganoon. At sinabi ng king kay Moyo na samahan daw nito ang guild leader. Maaari naman daw itong sumama dahil ito rin daw ay isang two-star alchemist kaya familiar daw ito sa lugar. At sinabi ng king sa pamamagitan ng sound transmission na sila raw ay parehong mga genius kaya maaari daw na e-take ni Moyo ang opportunity na ito upang makilala nila ang isa't isa. Ngunit sinabi ni Zhang Zuan na hindi na raw kailangang sumama ni Princess Muyu sa kanya. Na siya namang ipinagtaka ng dalawa. Nagtanong naman ang king na hindi raw ba't pupunta si Zhang Zuan sa Alchemy Guild. Ang anak niya raw ay hindi ang best doon ngunit may otoridad naman daw ito doon. Kaya maaari daw itong makatulong sa kanya doon kapag may bibilhin ito. Ngunit sinabi ni Zhang Zuan na naalala niya raw na may iba pa pala siyang gagawin. Hindi na raw siya pupunta sa Alchemist Guild kaya e-excuse niya na lang daw muna ang sarili niya. Pupunta na lang daw siya sa palasyo kapag natapos niya ito. Hindi naman makapaniwala ang dalawa dito. At umalis na nga si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Moyu sa tatay niya na napaka-impolite daw ng taong yon sinabi naman ng king na normal lang daw talaga yon sa mga pinanganak na genius. Naaalala niyang araw na mas malala pa dun si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Mo Yun na dahil may skill naman daw talaga si Zhang Zuan. Sinabi naman ng king na hindi raw ganoon yon. Ang teacher Liu daw na yon ay hindi lang magaling ang medical skills, ang education din daw nito ay top notch. At binigay ng king ang isang papel. At nalaman nga ni Muyu na nag-improve ang lahat ng mga mag-aaral ni Teacher Liu sa loob lang ng isang araw at ang paglutas nito sa pill poisoning ni Muzo King. At nalaman din ni Moyu ang magaganap na competition sa pagitan ni Zhao Ya at Muzo King tatlong araw mula ngayon. Sinabi naman ng King na kapag nanalo raw si Muzo King dito e eh, ibig sabihin lang daw nun e eh, mas nakakatakot daw ang kakayahan ni Teacher Liu kumpara kay Zhang Zuan pagdating sa teaching kahit ang tao raw na ito ay hindi isang star teacher malaking tulong daw ito sa bansa. Imagine na lang daw kung bigyan nito ng lesson ang mga army gaano kalaki daw ba kaya ang magiging impact nito. At patuloy nga na ikinumpara ng king si teacher Leo at Zhang Zuan. At napasabi naman si Moyu sa kanyang isip na manunood daw siya sa duel ni Namuzuking at Jiaoya at makikitang bumalik na si Zhang Zuan sa mansyon at tinawag niya si Zhao Binigay niya ang teknik at sinabing kahit sino man daw ang makalaban nito sa susunod na dalawang araw e eh umaasa daw siya na mananalo ito. At wag daw silang i-disappoint nito. Sinabi naman ni Zhao na wag daw mag-alala ang principal. Hindi niya raw bibiguin ang expectations nito. Sinabi pa ni Zhang Zuan na kung may hindi daw naintindihan si Zhao Ya sa sword skill e eh magtanong lang daw ito sa kanya. Ngunit biglang dumating si Siyang at sinabing gusto raw makipagmit ni Master Zhang Shu. Sinabi naman ni Zhang Zuan na papasukin daw ni Siyang si Master Zhang Shu at sinabi niya naman kay Zhao Ya na umalis na raw muna ito magtanong na lang daw ito mamaya pagbalik niya. Maya-maya pa ay binati ni Master Zhang Shu si Master Yang. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung mayroon daw ba silang kahit na anong dokumento o introduction patungkol kay Master kung doon sa Instructors Guild. Nagtaka naman si Master Jiang Xu rito at sinabing oo mayroon daw. Iyon daw ay nasa Two Star Library ngunit iyon daw ay hindi gaano ka detailed. Sinabi naman ni Zhang Zuan na samahan daw siya ni Master Jiang Shu doon at pumunta na nga sila sa Instructors Library. Maya maya pa ay sinabi ni Master Jiang Shu na dito na raw yun at sinabing aalis na raw siya upang hindi siya makaabala sa pagbabasa ni Master Yang at nagpasalamat naman si Zhang Zuan dito. Maya maya pa ay makikitang hinawakan ni Zhang Zuan ang mga libro at sinintesis ito. At makikitang may nabuong isang libro at titingnan daw ni Zhang Zuan kung mayroon daw bang lunas dito tungkol sa congenital toxin at binasa ito ni Zhang Zuan at namangha siya sa kakayahan ni Master Kong. Maya-maya pa ay napasambit si Zhang Zuan na hindi raw ba kaya na ang Luna sa congenital toxin ay maging isang 9-star master teacher. Matapos daw na maabot ang 9-star master teacher e eh hindi lang daw ang spirit power ang labis na lalakas maging ang physical strength daw ay maaabot ang isang napaka-terrifying na level kailangan niya raw ba talagang abutin ang level na yon upang matanggal ang congenital poison sa kanyang katawan. Inanalyze ito ng maayos ni Zhang Zuan ngunit wala daw itong error mukhang totoo daw talaga ang sinasabi ng librong ito. Mukhang ang tanging paraan lang daw upang matanggal ang congenital poison sa katawan niya ay eh ang maabot ang 9 star master teacher level. At kailangan maabot niya raw yon bago pa umabot ang edad niya sa 30. Ngunit paano niya raw ba ito gagawin? Ang 9 Star Master Teacher daw ay isang title na kayang mayanig ang buong mundo sa isang hakbang lang. Ngunit paano niya raw ito magagawa bago pa siya umabot sa edad na tatlumpo? Maya-maya pa ay nakapagdesisyon si Zhang Zuan na umalis na lang sa library. Sa ngayon ay babalik na lang daw siya upang mag-training. Malayo-layo pa naman daw bago siya umabot sa 30 hindi na raw muna siya mag-aalala sa ngayon. At lumipat ang eksena sa backyard ng Chanwo palas at makikita ang isang incident. Makikita naman ang isang lalaki na nag-uulat sa King na gusto raw siyang mamit ni Teacher Leo. Ngunit bago 'yon ay makikitang kino-cultivate ni Zhang Zuan ang binigay na spiritual stone ng King at makikitang nag-breakthrough na naman siya. At makikitang mababasag na ang spiritual stone. Nagulat naman si Zhang Zuan nang makita ito at napatanong kung naubos niya na raw ba ang spiritual energy nito. Na siya namang ikina ni Zhang Zuan. Ngunit naalala niya na pinapapunta pala siya ng majesty sa palasyo upang manggamot. Kaya baka maaari pa raw siyang makakuha ng dalawa pang spiritual stone doon at lumipat ang eksena sa backyard ng Chanwo Palace. Dito ay makikitang nagbigay galang si Envoy Ranmo sa King at kay Princess Muyu. At pinakilala niya ang kasama niya na si Prince Teishuan ng Chenkun Kingdom. Personal daw ito na pumunta rito para sa isang arranged marriage para kay Princess Muyu. Kapag nagkaisa daw ang Chanwo at Chenkun Kingdom ay wala na rong maglalakas ng loob kalabanan sila. Sinabi naman ng king na wag daw itong madaliin ni Envoy Ranmo, si Moyu daw ay ang pinakamamahal niyang anak. Maaari naman daw nila itong i-discuss e mamaya, wag daw itong magmadali. Sinabi naman ni Envoy Ranmo na ilang beses na raw itong sinasabi ng Majesty kaya pumunta na raw mismo ang Prince dito upang makasiguro. Narinig niya raw na may nangyari sa maskot ng kanilang bansa at tinatrap daw ito ng spell ng Majesty. Nagtataka daw siya kung totoo daw ba ito. Nainis naman ang king dito at nagtanong kung ano raw ba ang ibig sabihin ni Envoy Ranmo sa sinabi niya. Sinabi naman ni Envoy Ranmo na kung narinig daw nila ito eh hindi raw magtatagal at maririnig din daw ito ng ibang kingdom. Kaya kung papayag daw ang king sa marriage eh ere regalo daw nila ang spiritual beast herb. Sa tingin niya raw eh wala raw ni isang beast na makakapag-reject nito. Napasabi naman ang king sa kanyang isip na ang spiritual beast herb daw ay tumutubo lamang sa mga lugar na sagana sa spiritual aura. Ito raw ay gusto ng kahit na anong beast at ang presyo daw ng bagay na ito ay higit na mas mahal kumpara sa spiritual stone. Ngunit pinalaki niya raw si Moyu upang maging future ruler ng kingdom. Kaya bakit niya naman daw ipamimigay ito para lang sa isang spiritual beast herb? Sinabi naman ni Moyu na since nag-propose daw ng marriage ang mga ito sa kanya, maaari daw ba siyang magsalita tungkol sa bagay na ito? Nagbigay naman ng pahintulot ang king. Sinabi naman ni Moyu na okay lang naman daw na may mag-propose ng marriage sa kanya ngunit, siya raw ay isang beast tamer at ang beast niya raw ay walang magandang temper. Nagwawala daw ito kapag makitang may lumalapit sa kanya. Ngunit kapag natalo daw ni Prince Faishuan ang kanyang Beast e papayag daw siya sa marriage. Nagulat naman ang Prince nang marinig ito at nagtanong kung seryoso daw ba si Muyu. Siyempre sambit naman ni Muyu sabay pitik at makikitang lumapit ang Ironback Golden Wing Hawk. Napangisi naman ang Prince nang makita ito at napasabi sa kanyang isip na hindi raw siya Beast Tamer ngunit may alam daw siya tungkol sa mga Beast. Ang beast daw na ito ay kabilang sa mga stronger winged beast ngunit ang mga ito daw ay mayroong limitadong talent. Ang lakas daw ng mga ito ay umaabot lamang hanggang sa pinnacle ng Tungshan. At mayabang na sinabi ng Prince na panghahawakan daw ba ni Moyu ang sinabi nito na papayag ito sa marriage kapag natalo niya ang beast na ito. Sinabi naman ni Moyu na syempre ngunit kapag natalo daw ito e eh lumayas na raw ito agad. At makikita naman ang pagkagalak ng prince dito. Sinabi naman ng king kay Moyu sa pamamagitan ng sound transmission na hindi raw bat kalabisan naman itong ginawa niya. Ngumisi naman si Moyu at sinabing hindi naman daw dahil pumayag naman daw sila. Sinabi naman ng envoy na magingat daw ang prince at sinabi naman ng prince na wag daw itong mag-alala ito raw ay isa lamang ironback golden winged hawk. Sinabi naman ng prince sa kanyang isip na hanggang sa pinnacle lang daw ng Tongshan Realm ang naabot ng beast na ito kaya madali niya lang daw itong tatapusin. Ngunit biglang umatake ang beast at makikitang patakbong umiiyak ang prince. Hindi naman makapaniwala ang envoy nang makita na ang beast pet na ito ay umabot na sa half Zhangxi Realm. Maya, Maya pa ay makikitang tumigil ang prince at sinabi niya sa beast na teka lang, ang battle daw na ito ay ngunit bigla siyang sinampal ng beast at ito ay lumipad. Na siya namang ikinagulantang ng envoy. Napangiti naman dito si Moyu at sinabing talo na raw ito. Sinabi naman ng prince na nandaye daw si Moyu. Paano daw nangyaring ang beast na ito ay umabot na sa half Zhangxi? Sinabi naman ni Moyu na ang talo ay talo at sinabing ano hindi raw ba tumutupad ang prince sa binitawan niyang salita. Nainis naman ang prince nang marinig ito. Maya-maya pa ay napasabi ang king na nandito na raw pala si teacher Liu bilasan daw nito. At sinabi niya kay Moyu na magingat daw ito sa pagbuild niya ng relationship kay teacher Liu wag daw itong matigas ang ulo. Ito raw ang best person para kay Moyu para sa kanya na siya namang ikinagulat ng dalawa at napasabi ang envoy na kaya raw pala hindi makapagbigay ng direct na sagot ang king sa kanila nakakita na raw pala ito ng tao na suitable para sa Chanwo Kingdom. Sinabi naman ng prince na gusto niya rong makita ang taong ito upang malaman niya kung bakit umaasta ng ganito ang majesty. Maya-maya pa pumasok na si Zhang Zuan at nadismaya naman ang dalawa nang makitang ito ay nasa early stage ng Tongshan Realm pa lang. Sinabi naman ng prince na ang akala niya raw ay impressive ang taong ito ngunit ito raw pala ay beginner Tongshan pa lang. Sinabi naman ng envoy na ang ganitong klase daw na mga tao ay mako-consider na malakas sa mga maliliit na lugar kagaya ng Chanchuan Kingdom ngunit ito raw ay common lang sa mga tier 1 na mga kingdom maya maya pa ay makikitang naghay si Zhang Zuan sa majesty na siya namang ipinagtaka nito at ikinagulat ng dalawa. At napasabi ang prince na hindi raw ba dapat mag-greet ito ng formal sa king at bakit ang weird daw ng paraan nito sa pag-greet. Napasabi naman ang envoy sa kanyang isip na may hindi raw tama dito. Ang three families daw ng Chanwo Kingdom ay mayroong hindi mabilang na mga chancellors. Ngunit bakit hindi niya pa raw naririnig ang pangalang Liu sa mga ito? Sino raw ba ang taong ito? Sinabi naman ng King na kahapon niya pa hinihintay si Teacher Liu hindi niya raw inaasahan na ngayon pala ito pupunta. Humingi naman ng tawad si Zhang Zuan at sinabing may nangyari daw kasi kahapon. At sinabi niya raw kahapon na pupunta siya rito upang manggamot ng sakit kaya dalhin na raw nito rito kung sino ang may sakit. Nagulat naman ang prince dito at napasabing bakit daw ba ito naghahanap ng mga taong may sakit na siya namang ipinagtaka ni Zhang Zuan. Nagpakilala naman ang prince at sinabing siya raw ay pumunta rito upang mag-propose ng marriage kay Princess Muyu. Kaya kung ito raw ang tao na napili ng king at princess tatanggapin daw ba nito ang hamon niya? Napamura naman si Zhang Zuan at napasabing ano raw ba ang pinagsasasabi ng taong ito? Bakit daw babigla na lang siyang hinamon nito, hindi raw ba kaya na ang utak nito ay, at naisip ni Zhang Zuan na hindi raw ba kaya pinapunta siya ng king upang gamutin ang taong ito. Ang tao raw na ito ay nagsasalita ng nonsense mula nang dumating siya rito, mukhang ito raw ang pasyente. Oo mukhang ang mental illness daw ay mahirap na gamutin kumpara sa physical illness. Mukhang magagamit niya raw ang opportunity na ito upang e-point out ang problem at e-blackmail ng kaunti ang king upang makakuha siya ng ilang spiritual stone. At sinabi ni Zhang Zuan sa king na malala na raw ang taong ito. May mali daw sa utak nito. Ito raw ay isang uri ng mental illness. Mas complex daw ito kumpara sa normal na sakit. Sa tingin niya raw ay nangangailangan ito ng extra work. Nagalit naman ang prince dito at sinabing si Zhang Zuan daw ang may sakit at ang buong pamilya nito. Sinabi naman ng envoy na ito raw ay nonsense. Ang prince daw ay napaka-healthy, ano raw ba ang pinagsasasabi nito? Healthy, sagot naman ni Zhang Zuan sa envoy at sinabing hindi raw ba kaya ito ang may sakit. Nainis naman ang envoy dito at sinabing si Zhang Zuan daw ang may sakit. Sinabi naman ng envoy sa majesty na ganito raw ba magtrato ng bisita ang Chanwo Kingdom. Kahit pa raw hindi mag take over ng throne ng prince e mayroon naman daw itong respectable na status. At ito raw ang pinakamamahal ng king ng Chenkun Kingdom, sinusubukan daw ba silang ipa-challenge ng king sa isa lamang random na tao. Makikita namang nangolangot lang si Zhang Zuan at sinabi naman ng king sa envoy na wag daw itong magalit. Personal niya raw na pinapunta rito si Teacher Liu upang manggamot ng sakit. Hindi raw nito alam ang tungkol sa kanila. Hindi niya raw ito sinasadya kaya sana e patawarin daw nila ito. At sinabi ng king sa kay Zhang Zuan na ang dalawa raw na ito ay guest ng kingdom at hindi mga pasyente. Tumingin naman si Zhang Zuan sa prince at sinabing kung hindi raw ito patient e eh bakit wala daw itong sense. Mukhang ang tinatawag daw na Chen Kingdom ay hindi big deal kung may ganito silang prince. Napasabi naman ang prince sa kanyang isip na bakit tinitingnan na naman daw siya ng taong ito. Bilang prince e kailangan niya rong maging respectful sa lahat. At bilang isang tao na iniidolo ng lahat, Ni kailangan niya raw ba ang simpati ng taong ito? At wag daw siyang tingnan ng bastard na ito na para bang may saltik siya. Napatawa naman si Moyu dito at napasabi sa kanyang isip na hindi na raw nakakapagtaka na nagagalit siya ng taong ito. Ang paraan daw nito ng pang-iinis sa ibang tao ay napakagaling. Nagawa daw nitong mapagalit ng husto ang kalmadong prince na ito na tila bagusto na nitong pumatay ng tao. Ito raw ay napaka-entertaining. Sinabi naman ng prince na tatanggapin daw ba ni Zhang Zuan ang hamon niya. Kung ayaw daw nito e eh sabihin lang daw nito. Huwag na raw itong maghanap ng excuse. Challenge. Challenge ng ano sambit naman ni Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na bakit daw ba palaging naghahaman ng duel sa kanya ang taong ito. Pumunta lang daw siya rito upang manggamot at nang makakuha ng spiritual stone. Ni ayaw niya araw na makipaglaban para sa babaeng yan bakit daw ba siya hinahamon nito Sinabi naman ng prince na ang princess na raw mismo ang may sabi kanina na kung gusto raw nila natanggapin niya ang proposal nila e kailangan daw muna nilang talunin ang beast pet nito Kaya kapag natalo daw ito ni Zhang Zuan e tatanggapin niya na raw na siya Tatanggapin daw ba ito ni Zhang Zuan at napasabi ang prince sa kanyang isip na knockout niya lang daw mula sa beast na yon kaya syempre hindi niya hahayaan na hindi ito maranasan ni Zhang Zuan. Si Princess moyu daw ang nagset ng rule na ito. Kaya kapag hindi rin daw nakapasa si Zhang Zuan dito e eh nagtataka daw siya kung ano ang sagot na ibibigay ni moyu sa kanya. At patuloy na nagsalita ang prince. Napasabi naman ang envoy na ang tao daw na ito ay ini-ignore lang ang prince. Napasabi naman ang prince na at least tingnan man lang daw ni teacher Leo ang taong nagsasalita. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na tama hindi raw ba't isang prince ang taong ito, kaya siguro naman e mayroon din daw itong spiritual stone. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi naman daw siya mahihirapang talunin ang beast na ito. Kaya kung gusto daw talaga siyang hamanin ng Prince e eh at least magbigay daw ito ng pusta. Nagtaka naman dito ang Prince at napasabi sa kanyang isip na hindi raw bat ang matatalo rito e eh mawawalan na ng karapatan kay Princess Muyo, hindi pa raw ba yon ang pusta. Sinabi naman ni Zhang Zangzuwa na ano raw ba kaya kung ganito na lang. Silang dalawa raw ay parehong mga friar kaya ang Spiritual Stones daw ay napakahalaga para sa kanila kaya kapag natalo niya raw ang beast na ito e eh bibigyan daw siya ng prince ng spiritual stone at kung matalo naman siya e eh siya raw ang magbibigay spiritual stone sambit naman ng prince at napasabi sa kanyang isip na napakahalaga daw ng bagay na yon na kahit binigyan daw siya ng tatay niya dahil kulang siya sa training e eh ayaw niya raw yung gamitin tapos gagamitin lang daw itong kusta ng taong ito sinabi naman ni Zhang Zuan na ano raw bang problema natatakot daw ba ito. Kung ayaw niya raw e ayos lang hindi rin naman daw siya interesado na talunin ang beast na ito. Nainis naman dito ang prince at sinabing bakit naman daw siya matatakot. Sige gawin daw nila. Sinabi naman ng envoy sa prince sa pamamagitan ng sound transmission na binigay daw sa kanya ng tatay niya ang bagay na yon dahil pinapahalagahan daw siya nito kaya ang gamitin daw ito bilang pusta e rong kalabisan. Sinabi naman ng prince sa envoy na mag-relax lang daw ito. Nagbabluff lang daw ang taong ito. Hindi raw siya naniniwala na kayang talunin ng isang nasa beginner tungshan ang isang beast na nasa half zongshi. At napasabi sa kanyang isip na normally daw, kahit ang limang tao na nasa pinnacle ng tungshan realm ay hindi kayang talunin ang beast na ito at not to mention ang tao daw na ito ay nasa beginner tungshan lang. Kaya kung lalaban daw ng taong ito ang beast e siguradong mamatay daw ito ng instant. At sinabi ng prince kay Moyu na umaasa daw siya na hindi rin daw ito mag-hold back. Sinabi naman ni Moyu sa prince na wag daw siyang sisihin ito kung ayaw niya sumunod sa rules na gawa-gawa ng prince. Sinabi niya kay Teacher Liu na pag-isipan niya raw ito ng mabuti. Ang beast daw na ito ay nasa half Zhang Shina. Sinabi naman ng Prince kay Moyu na bakit daw ito nagdalawang isip na labanan ng taong ito ang beast ngunit sa kanya kanina eh hindi raw ito nagdadalawang isip. Sinabi naman ni Zhang Zuan kay Moyu na salamat daw sa reminder at sinasabi niya sa Prince na lalabanan niya raw ang beast na ito ngunit may itatanong lang daw siya. Paano daw ba nito dinidefine ang pagkatalo? Sumagot naman ang prince na ang ibig sabihin daw ng pagkatalo e mawawalan na ito ng lakas ng loob na lumaban. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung ganoon e alam niya na raw kung ano ang gagawin at pinrovok niya ang beast. Napangisi naman dito ang prince at napasabi sa kanyang isip na katapusan na raw ng taong ito. Muntik na raw siyang mamatay kanina kahit hindi niya ito pinrovoke tapos nagawa daw itong e-provoke ng taong ito, humihiling lang daw ito ng kamatayan. Maya-maya pa ay makikitang lilipad na ang beast at makikita ngang susugod na ito. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na gusto na naman daw ba nitong mabugbog. Maya-maya pa ay makikitang hindi makapaniwala ang apat sa kanilang nakita at makikitang ang naglalambing ang beast kay Zhang Zuan. Napatanong naman si Zhang Zuan sa kanyang isip kung nakilala daw ba talaga siya ng beast na ito. Ito raw ba kaya ay dahil sa nasa half Zhang Shi na ito ngayon. Ngunit ayos lang daw yon hindi pa naman daw ito marunong magsalita. At sinabi ni Zhang Zuan sa prince na ayaw daw siyang labanan ng beast, so mukhang panalo na raw siya. Nagalit naman ang prince dito at sinabing ano raw ba ito, isang show. Obvious daw na matagal na silang magkakilala ni Princess Muyu. Halata raw na siya ng beast na ito, mandaraya daw ito. Hindi naman makapaniwala si Muyu rito at napasabi sa kanyang isip na imposible daw yon. Ito pa lang daw ang unang pagkakataon na nagkita si Teacher Liu at ang beast pet niya. Napaka-imposible daw na nagkita na ang dalawang ito. At naisip ni Moyu na si Teacher Liu daw ay nakakainis magsalita, mayroong exceptional talent, excellent medical skills, expert in disguise at close sa kanyang ironback golden wing hawk. Bakit hindi niya raw naisip ang bagay na ito noon? Masyado daw siyang nagtiwala sa information na galing sa Instructors Guild at sa tatay niya. Nung una niya raw na namit si Teacher Liu e eh hindi raw ito katulad ng taong yon kaya hindi raw siya nagsuspet siya. Kaya hindi na raw nakakapagtaka na bigla na lang may sumulpot na dalawang genius sa Chan Walking Kingdom sa parehong pagkakataon dahil ang dalawang tao raw pala na yon ay iisang tao lang. Maya maya pa ay pinatabi ni Zhang Zuan ang beast at sinabi niya sa prince na kusa raw itong nagbet kanina hindi niya raw ito pinilit hindi raw ba kaya na ayaw nitong pakawalan ang spiritual stone kaya ayaw nitong tumanggap ng pagkatalo. Ni ayaw daw nitong pakawalan ang spiritual stone napaka kuripot daw nito. Hindi naman matanggap ng prince na harap-harapan siyang tinawag ng kuripot at ayaw tumanggap ng pagkatalo. At sinabi niya na talo daw siya. Siya raw ay man of his word. Ngunit dahil nanalo na raw si Leo ng isang beses, Papayag daw ba ito na tumaya uli at spiritual stone pa rin ang pusta? Bet ng ano sambit naman ni Zhang Zuan. Sinabi naman ng prince na simple lang, kung ayaw daw umamin ni Zhang Zuan na nanalo siya sa pandaraya, sa ngayon papayag daw ba ito sa isang patas na laban? Sinabi naman ni Zhang Zuan na okay lang daw yon basta may pusta pero kung wala na rong spiritual stone ang prince e eh wag na lang daw. Sinabi naman ng prince na bukod sa nasa kanyang kamay eh wala na raw siyang ibang spiritual stone. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung ganoon eh kalimutan na lang daw ito ng prince may gagawin pa raw siya. Sinabi naman ng prince na wala na raw siyang ibang spiritual stone ngunit mayroon daw siyang ibang bagay dito na kasing halaga ng spiritual stone. Napariyak naman ang envoy dito. At sinabi niya sa prince sa pamamagitan ng sound transmission na ang herbs daw na iyon ay napakahalagang gamitin para sa mga wild beast. Kaya kung hindi daw nila makuha ang marriage at ang bagay na ito ay mapunta sa kamay ng Chanwo e ito raw ay magiging disaster. Sinabi naman ng prince na kung hindi raw siya makakapaghiganti rito anong mukha pa raw ba ang ihaharap niya sa mga tao niya? at pagkumalat daw ang balita na ito e eh wala na raw siyang mukhang ihaharap bilang isang prince at hindi na raw siya mamahalin ng king. Sinabi naman ng prince kay Zhang Zuan na ano raw ba kaya kung ito na lang ang pusta papayag daw ba si Zhang Zuan. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung ano ito. At ipinaliwanag na nga ng prince ang tungkol sa spiritual beast herb. Sinabi naman ni Zhang Zuan na wala daw itong silbi sa kanya kaya wala rin dong saysay kahit manalo pa siya. Tinanong naman ng prince ang king kung maaari daw bang e trade ang spiritual beast herb na ito para sa dalawang spiritual stone. Sumagot naman ang king na napaka-valuable daw ng bagay na ito kaya syempre oo. At tinanong niya si Zhang Zuan kung papayag na raw ba ito ngayon. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na nagtataka daw siya kung saan makakahanap ng iba pang spiritual stone ngunit ang tao daw na ito ay kusa lang na pumunta sa kanya upang ibigay ito, napakabait daw nito. Napahawak naman si Moyu sa kanyang nuo at hindi makapaniwala na hinamon daw ng isang Zhongshi elite ang isang two-star master teacher. Napatingin naman ang king kay Moyu at sinabi ni Moyu na mag-relax lang daw ito at manood. Sinabi naman ng prince na dahil tinanggap na raw ni Zhang Zuan ang hamon e magsimula na raw sila. Sinabi naman ni Zhang Zuan na sige dahil wala na raw siyang oras. At sinabi ng prince kay Zhang Zuan na wag daw siyang sisihin nito kapag namatay ito rito. Napaisip naman si Zhang Zuan kung anong skill daw ba ang gagamitin niya upang maturuan ng leksyon ang taong ito nang hindi na-expose e ang tunay niyang lakas. Maya-maya pa ay makikitang aatake na ang prince. Ngunit nagulat ito sa kanyang nakita. At makikitang ang inatake siya ng eagle beast. Sumigaw naman si Zhang Zuan nang makita ito at tinanong ang beast kung ano raw ba ang ginagawa nito, bakit nakikialam daw ito sa laban niya. Pinagalitan niya ito at pinagmumumura. Napaiyak naman ang prince dito at sinabing kung bibigyan daw ng lecture ni Zhang Zuan ang beast na ito e eh at least alisin niya raw muna ang pagkakatapak nito sa likod niya. Dahil kapag nagpatuloy pa ito e eh mamamatay daw siya. At makikita ang lumapit na ang envoy. Nainis itong tumingin kay Zhang Zuan, sinabing pakawalan nito ang prince, at umatake. Napasigaw naman ang king dito at makikita ang royal assassin na sumalubong sa envoy. Nagulat naman ang envoy nang makita ito at nagkasalubong na nga ang teknik ng dalawa. Napasabi naman ang envoy sa kanyang isip na masyado daw silang nagrelay sa Zhongshi Pinnacle at hindi nila nabigyan ng atensyon ang Chanwo Kingdom at inakalang kaya daw nilang makaiwas sa danger gamit ang sariling lakas nila ngunit ngayon ang tila peaceful daw na kingdom sa mata nila e mayroon daw palang ganitong mga elites na nagtatago sa shadow. Maya maya pa ay tinawag na ni Moyu ang kanyang beast pet. Humingi naman ng tawad ang envoy at sinabing gusto niya lang daw na iligtas ang prince. At makikitang ang pinagalitan na rin ni Moyu ang beast. Sinabi naman ng Prince kay Zhang Zuan na nagkasundo daw sila ng patas na laban ngunit bakit daw ito gumamit ng beast upang atakihin siya. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi niya raw inutusan ang beast na yon. Ano raw ba kaya kung sa labas na lang sila maglaban upang wala ng makialam? Sinabi naman ng Prince na injured na raw siya tapos gusto pa raw siyang labanan ni Zhang Zuan paano daw yon magiging patas at ganito rin ang sinabi ng envoy. Ngunit kinuwestiyon lang ni Zhang Zuan ang sinabi nila at nagsabing ito raw ay maliit lang na sugat, teka lang gagamutan niya raw ito. Ngunit nainis ang envoy at nagtanong kung ano raw ba ang gagawin nito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na relax gagamutan niya lang daw ang sugat ng prince madali lang naman daw pagalingin ang ganito kaliit na sugat. Sinabi naman ng king sa dalawa na kumalma lang daw ang mga ito. Si Teacher Liu daw ang kasalukuyang guild leader ng Physician Guild ng Chanwo Kingdom. Ang medical skills daw nito ay top of the world kaya wala rong magiging problema. Nagulat naman ang dalawa nang marinig ito. At pinaliwanag naman ng king ang tungkol dito. Sinabi naman ng envoy na kahit pa raw ang injury ng prince ay hindi nakaapekto sa core nito eh ang injury daw nito ay maituturing pa rin na malubha. Kaya titingnan niya raw kung paano ito padagalingin ng mabilis ng guild leader na ito. At makikita ang sinampal ni Zhang Zuan ang prince at ito ay nawalan ng malay na siya namang ikinagulat ng dalawa. Napamura naman ang envoy nang makita ito at sinabing ano raw ba ang ginagawa nito at sinabi niya sa king na ito raw ba ang top of the world na medical skills sa kanya at pinatigil niya si Zhang Zuan. Napasabi naman si Moyu sa kanyang isip na hindi raw siya sigurado kanina ngunit sa ginawa daw ni Teacher Liu na pagsampal sa prince ngayon ay sigurado na raw siya na ito ay si Zhang Zuan. At sinabihan niya ang envoy na wag daw itong magalala. Maya-maya pa ay kumuha si Zhang Zuan ng mahabang silver needle at pinagtututusok ang prince. Maya-maya pa ay nagising na ang prince. Tumayo ito at sinabing ano raw ba ang binabalak gawin ni Zhang Zuan. At hinamon niya na naman ito ng isang patas daw na laban at wag daw itong magtatangka na i-ambush siya. Maya-maya pa ay sinabi ng envoy sa prince na ang sugat daw nito. Nagulat naman ang Prince nang makitang gumaling na ang sugat niya. Sinabi naman ni Zhang Zuan na oo maliit lang daw ang sugat nito at ngayong gumaling na raw ito e maaari na raw silang ngayong magkaroon ng patas na laban. Napasabi naman ang Prince sa kanyang isip na kahit na raw nakakainis ang taong ito e madali lang daw nitong napagaling ang sugat niya. Ang medical skills daw nito ay extraordinary ito raw ay nakakagulat at sa level daw nito e eh siguradong mas malakas daw ito sa kanya kaya hindi na raw maganda kung lalabanan niya pa ito. Kaya humingi ng tawad ang prince at sinabing ang ginawa niya raw na paghamon kanina ay irrational hindi niya raw alam na nag -e excel daw pala si teacher Liu sa medical skills kaya patawarin daw siya nito sa pagiging rude niya. Ngunit sinabi ni Zhang Zuan na hindi raw iyon maaari, hindi raw ba nito ibibigay ang mga spiritual stones. Sinabi naman ng Prince na hindi niya raw kasi alam na si Teacher Liu ay ang Guild Leader ng Physician Guild kung alam niya lang daw ito eh hindi na siya naghamon at tumanggap na lang daw sana siya ng pagkatalo. Tumanggap ng pagkatalo, sambit naman ni Zhang Zuan at sinabing kung ganoon eh kukunin niya na raw ang Spiritual Beast Herb. Hindi naman makapaniwala ang Prince dito at napasabi sa kanyang isip na wala rong hiya ang taong ito. Maya maya pa ay hinablot ni Zhang Zuan ang spiritual beast herb at sinabing buti na lang daw at napakabait ng prince na kokonsensya na raw tuloy siya. Hindi naman makapaniwala ang prince sa ginawa at pinagsasasabi ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi niya raw ito matatanggap ng libre kaya ano raw ba kaya kung ganito na lang, gaya daw ng king e eh gagamutin niya rin daw ang sakit ng prince ng libre. At sinabi ni Zhang Zuan na nung ginamat niya raw kanina ang prince e eh nakita niya raw na ang aura nito ay stagnated at ang paghinga daw nito ay unstable. Mukha lang daw itong normal sa panglabas ngunit mahina raw ito sa loob. Kung hindi raw siya nagkakamali e eh nahihirapan daw itong gumising tuwing umaga at nahihirapan din daw itong makatulog sa gabi. Na siya namang ikinagulat ng prince. Sinabi naman ni Zhang Zuan na wag daw siyang bigyan nito ng tingin natila tila nagtatanong kung paano niya ito nalaman. Siya raw ay isang physician kaya syempre alam niya raw ito. At pinaliwanag pa nga ng husto ni Zhang Zuan ang estado ng prince. Maya-maya pa ay nagpasalamat ang prince. At sinabi ni Zhang Zuan sa king na dalhin na raw nito ang mga pasyente ng magamot niya na ang mga ito dahil may gagawin pa raw siya pagkatapos nito. Sinabi naman ng King na ang pasyente daw na ito ay kakaiba kaya sumama daw ito sa kanya. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung ganoon eh sige. At sinabi naman ng King sa envoy na magpahinga na raw muna sila sa guest room. At tinuro na nga ng King ang daan. Sinabi naman ni Mo Yu kay Zhang Zuan sa pamamagitan ng sound transmission na naloko daw nito ang lahat. Sinabi naman ni Zhang Zuan na nagkakamali daw ito siya raw ay si Liu Cheng at hindi si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Moyu na okay lang daw kahit hindi ito umamin may gusto raw sana siyang sabihin ngunit dahil ayaw daw nitong magsalita eh hindi na rin daw siya magsasayang ng energy. Napaisip naman si Zhang Zuan sa glit at sinabi niya kay Moyu na ito raw ay parte ng test kaya sana iwag niya raw itong ipagkalat. Sinabi naman ni Moyu na wag daw itong mag-alala. Sinabi naman ni Moyu na dahil umamin na raw si Zhang Zuan eh hindi na rin daw siya magtatago pa. Hanapin daw siya nito bukas at may maganda raw siyang ipapakita. Nagtanong naman si Zhang Zuan kung ano raw ba ito. Sinabi naman ni Moyu na malalaman niya raw ito doon bukas. At napatawa si Moyu sa kanyang isip. Gusto niya rong makita ang reaksyon ni Zhang Zuan bukas kapag nalaman nito na maglalaban ang dalawang mag-aaral niya para sa kanya.